Mga anin. O 5 lang. 6. Ilan yung order natin talong? Ay... You can do that. O baka may gumawa. Hindi rin pag-i-close. Karami. 31. 31 order. Yeah. 31 pieces. You're so fast. Thank you. Representing. I already finished too much, Daddy. I got 6 already. Maganda kung wala yan. Mamaya. It's okay. I finished only Yes. 10. Okay po. You Yung sa may finished. bag din, kailangan ano yun yun. Iyan ko na. Yes. O dyan ka kumuha na tatlo. Dito ka. Iyan na. Oh man, hallelujah. Not too fast. Hmm. I already finished 5, Daddy. You 5, already 2. finished. Buksan mo yun lang. Ano yung money? Wala na, wala na. Balis na siya. May... Hindi ko. Oh, kaya nahulog na. We don't need to have a race. Yes, eh. No, we have a race. Ay, No. wala ba? No race, Daddy. No race because This is our business, right? yeah, Yeah. we just lose control. Oh, ayaw. And my eyes are hurting. Iharap mo yung electric dito sa akin din. Sure tayo? It's so hot. Tita, may electric fan ka doon. I know. I love hot. Yeah. Buti na. Ano sabi ko na ano natin? Talong? 31. One big. One. One, two. One. Finish. And leg. Finish. Nice. Nagaling ba? Oopsies. Mami na mag-wait. How much? Then ano yun dun kay ano ha? Ha? 10:30 ba yun? Yung una? Ah. Gigi? Dito. Pwede naman siguro. Ano? Mommy, you didn't finish. Pwede yung 9. 9. You didn't finish here. Pwede yung 1:30. 130. May 130 ba? Sabi niya? Oo. Gusto ko na dito ka sa ay, ano lang na yung electric fan. Sa mukha niya kasi napupunta yung electric fan. Yeah. It's safe.
Ganyan ka naman ako eh. Look, mommy. Masyadong mababa. Yung green kaya na doon sa labas. One more dance. No, one more time. Two. Okay. Three. Because today I'm saying that one. 4, 5, 6, 7. Small, small, big, big. Small, small. I think small finish. Oh. Oh, big, small finish. So big turn. Oo, okay na yan? Wala pa. Tatapin. Last na ba yan? Hindi pa. Oo, last na yung tatlo na lang din naman. Iuusuin ko na lang. Ah. Iuusuin ko na lang para may extra ang dalawa. Oo. Pero kung sino pa. Okay. Ay, mga pala. Meron pala ano si Ray Reyes na. Uy! Work! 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 Para sa baon mo to. Work! Play and work. Play and work. Baby, calm down. Calm down. Calm down. Make a little steady. Calm down. Calm down. Oh yeah, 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 yo, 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 yo. Huwag mo higa. Kailangan may carpet. Kunin yung carpet. Sabay mo yung kay Rose. Kay ano? Kay Ate Lani. Kay Ate Cordes. Bilang. Nika. Saan na? Wala akong malit na kakalang message na yun. Wala. Baby, calm down. May plastic pa ba tayo? Yun na lang, no? Ayun po, isa pa. Saan? Ayun. Meron po dyan? Inurasa mo yung steam? Kailangan na takpan yung ano. Ayan na, orders na to ata. 40? Ha? 31? 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
May ano pa raw. 23. Ayun na, 23 na sila. Yes, 23 na yan lahat. So yung kay Isabel na yun, hindi na ano yun. Kasi nasa Great Mountain siya. Baka ano, ni Great Rose. Mountain. Smith ba? Apo anak. So, ang natin. Pero, may mga order na siya, may baka mas madali. Ano? Ang palaya ni ano, ni Adam. Eleven na ba yung ito na to? Hmm? 11? Ito di ba? 5 pesos. $5? Hindi, 1 pound, $10 yun. Ah, Oh. 1 pound, $5. Ada? So, half. 1 pound, $5 yun. May isang pound na ba yan? Hindi pa. $5? 10? 10 natin. I-5 lang natin. Kung natin i-10. $5 lang ata 1 pound. Eh, tama mo na yun. Talaga. Oo, ata. Oh, may, ito pa para saan? Ay, ilan na? 2, 4, 5 pa lang. Gawa tayo ng 10. So, $10 na ito. Ganda naman ito. I-check mo na ba yung... May message ka pa naman sa labas, oh. Yung message mo. Baka may mga nag... Ilan na yan? 2, 4... May nagpunaan. Kinuha ko yun. Nasa cistern ba yung ano natin? Oo, naka-open yun. Mag-isa lang ba? Baka si Janice na may nagkuha din sa Manila. Ang palaya. Na? Bat lang ah. Bat lang. Mm-mm. Tumawag. What? Tumawag? Ano mga kailangan nila? Oh, wala ah. Ang dami nating stocks doon. Okay. Yung burger na doon. Ay, burger. Oo.
Nak mo na dyan TV. TV lang ang banda din. Nalinig mo ba? Katuto sa may bed ang ato nun. Pinay lang ay, bawa. Yan po nga. Kita ko. No, ilan? Ito. Papito. Mainit na. Yan. Basta natin. Para. Kuha sa mga ay. Ito mo kapilang puto ay. Wala. Go eh. Tagalo ka pala. Dead bushes in the yard, and this is how they responded. Wow, this makes it look like there was never a hole there. These raccoons are not quite tall enough to reach the gate lock, but this is not stopping them from trying. Yan po lang ako. Clearly, this guy has headlights on his shoes. Oo nga. May Yan lang sa Drake's Lab. May Wala sila. order pa ako. Ha? Order ko. Yeah. Like spider spawners, they have a snake spawner in their yard. Apat pa nga. Pati kay ready. Uh-oh, these puppies got into the berries. He fell for the trick shot and never saw this coming. Oh, ito no? Oh. This bunny is living the Yeah. life. I kind of want to Ah, see so the kinuha rest mo of his na. house. Oo. I don't know about this shot. I think it went out of bounds. These training dogs